Guys, ito na naman po ako. So alam niyo na, 'di ba? So anyways, guys, meron na naman po akong video para sa inyo today. So today po is making some American food, which is they call it foil pocket. So ano po siya? Pretty much gulay with sausage and shrimp. So I'm sure meron na sa inyo nakarinig sa pagkain na to. So anyways, iyon po yung baling aking gagawin for tonight, and iyon din po yung aming magiging dinner. So yeah, okay. Just give me a few minutes, like I always said. I-prepare ko muna po lahat ng mga ingredients, and then babalik po ako. Okay? So guys, ito na po ulit ako. So, ito na po yung ating mga gulay na nahiwa ko na po. And then, ito yung ating sausage and shrimps. Sa shrimp po, pinatanggal ko na po yung shells doon sa tindahan kasi po yung aking family, nahihirapan po silang kumain ng may shells. So, and then, minced garlic po. Yan, kailangan natin yan. Tapos yung mga seasoning po, yung butter, black pepper,
kung wala po kayo dito sa Pinas, pwede po kayong gumamit na lang ng salt or any kind of seasoning na gusto nyo. So, of course, ang ating olive oil. And number 1 po is ang ating foil. And then ako po, gusto ko po lagi may paper towel din sa tabi ko kasi po pambulis ng kamay. So, and then of course, I gotta need that for the butter. So, yan po guys. Ipapakita ko po sa inyo step by step kung paano po siya gawin. Okay? Alright guys. So guys, eto na po siya. Tapos na po. Tingnan nyo naman, no? Ang ganda po niyang tingnan, di ba? So, ito po siya. So, kailangan lang po nating initin yung ating oven ng 375 Fahrenheit. And then, we will bake it for at least 45 to 50 minutes. Pero kung meron man po kayong grill sa bahay, pwede nyo rin po siya i-grill. Actually, that's so much better. Actually, kung grill siya. Pero since wala na kaming gas, so, i-bake ko na lang po siya. So guys, gusto ko lang po kayo i-update sa dun po sa ating foil packets na ano po siya, na tapos na siya. So, I just wanted to show it to you kung ano po yung itsura niya. So, ito na po guys, medyo mainit. So, I need some pot holder. So, ito na po guys. Tada! Ayan po, kita niyo po ba? Haba-haba ko lang yung ating camera ng konti. Yan guys, oh. Oh my god, it's really, really smell good. So, ayan po guys. I'm really hoping na you guys like this video at i-try itong aking recipe. Super easy po siya, healthy and yummy and affordable. So, yeah. So, alright guys, and I guess that's it po. And like I always said, please like and subscribe on my YouTube channel, and I hope you guys always watch my videos, and hanggang sa muli po uli, okay? Alright guys, bye!